Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido, nakikita ko po ang iba't ibang mga Miss Universe pageant. Iniisip ko tuloy, i-push ko na kaya yung aking anak na 18 years old na sumali. Ay. What do you think? Kasi bata pa lang po siya, nagjo-join na siya sa mga pageant. Mula dun sa Little Miss sa barangay namin, hanggang sa school nila. Kaya parang feeling ko she's ready for the big stage. Ayan. Ang tanong, Oh. ang tanong, yung anak mo ba ready? Ayan. Diba, ayan tayo mga magulang eh. Oo. Feeling ko ready na siya. Ayan, alam mo yun yung tinutulak natin yung mga anak na sumayaw Yung sa harap ng mga Sa ninong. panahon natin, yung Correct. pinapatayo ka sa taas ng Correct, table. correct. Yun nga, sasayawan mo yung mga ninong at ninang mo. Kasi papakita mo na magaling ka pa. Kahit na labag sa kalooban mo yung Oo. pagsayaw-sayaw. Diba? Pero kasi sabi ng nanay mo, sabi ng tatay mo, gawin mo. Oo. So yun yung first na kailangan nating tanungin. Aha. Mami. Ready na ba sila? Correct. Ready na ba siya? Mhm. Gusto niya bang mag-big stage? Correct. Is this something na pagtutuunan niya ng pansin, ng lakas, ng Aha. enerhiya? Pakatandaan hindi po lahat ng mga bata na kung ang trip nila noon ay maging doktor, hanggang paglaki, Ganun gusto pa din. rin nilang maging doktor. So kung nung bata siya, join ng pageant, tanungin niyo muna ang sarili ninyo, kayong pamilya. Kaya ba siya nagjo-join kasi gusto ninyo? Gusto ng bata? O dahil kayo yung nag-push? At dahil bata siya, wala pa siya magagawa. Ayan, tama. Diba? Kakapush nyo ng sa anak yun, baka masubsob eh. Correct. Hindi, totoo yan. Pagka lumaban na sa big stage na Oo. mga ganyan, masusubsob yan sa Oo. mga halimaw na mga kalaban. Kasi baka hindi pa sila ready yung heart nila kasi Yes. mabubroken heart ka talaga, di ba? Correct. Gaya po na napagkwentuhan namin nila Nicole, nila Conyo, na yung may mga halimaw talaga na Correct. mangangain ng buhay ng mga kontisora. At hindi natin, ang pinag-uusapan natin dito, hindi lang kapwa Pilipino, ha? Oo. Ang sinasabi lang, kapwa Pilipino pala, mga ngain na na kontesera. Correct. Diba? Mga ngain na sila. Paano? Ang goal mo naman kaya ka nag-join dyan, makarating sa international stage. Oo. Yun naman talaga diba? Paano na lang kapag ka dumating na yung mga halimaw ng Venezuela, Ayan. mga halimaw ng mga Puerto Rico, Kaya yung height pa lang parang tatapakan ka. So kaya namin sinasabi to, hindi sa discouraging agad. Baka naman sabihin mo, grabe naman, napakanega naman Oo. nitong sila. Real talk lang. Correct. Na una Oo. sa lahat, dapat gustong gusto siya ng anak mo. Yun ang Yun pinaka-importante, yung yung heart pinakamahalaga. niya eh. Correct. Kasi talaga dudurugin kayo, yun yung mga titans na Nako, tinatawag totoo, mga titans talaga. Pag sinabi mong titan, giants. Oo. 'Di ba meron ngang mga iba, parang narinig ko before na sa Venezuela, bata pa lang. O, Alam ibang mo klase yun? yung training nila eh. Ibang klase, bata pa lang yun. Siguro pakalabas pa lang sa sinapupunan ng nanay Oo. 'Di ba? Umaano na. Ini-extra yung tinitin, ay pwede to, Pwede mahaba to. yung Correct, paa. correct. Yung spinal column, diretso. Ayan. So sa loob pa lang ng tiyan, nakikita na nila. Samantala sa atin, paglabas, hihilutin mo pa para diba? humaba yung paa. Correct. Puputulin mo pa yung pilik mata para humaba.
Diba? So, it's important. Alam mo naman, sa totoo lang, ang pageantry sa Pilipinas ay parang basketball na rin. At boxing. Aha. Diba? It's one thing that we are very, very, at social media. Correct. Yan yung, I think, yung mga bagay na talagang passionate tayo about eh. Pag basketball, Aha. lahat ng mga lugar, kahit anong klase ng liga sinasalihan. Meron kang makukuhang mga sponsor para sa mga ano tawag doon, jersey. Oh, jersey. Kasi talagang sinusuportahan natin yung basketball. Noon pa man kapag si Pacquiao ay may laban, boxing, walang tao sa kalsada. Tigil lahat, pati yung mga Tigil lahat. snatcher, mga kriminal. Correct. Pinakamababa ang crime rate kapag lumalaban si Pacquiao sa ibang bansa. Ganon din pag pageant. Huwag kang makikipag-usap sa mga Becky sa salon Oo. kapag ongoing ang Sarado mga yung pageant. parlor. Sarado. Huwag ka rin magpapagupit pag Oo. natalo yung ano natin. Kasi baka kalbuhin ka sa inis. Tama. So, ibig sabihin, ganun tayo ka-passionate about yung mga ganito. Like, pageantry, passionate din tayo dyan. So, yun yung isang bagay na kailangan nating dapat passionate yung sasali. Ayan, oo. Yung may katawan mismo, Correct. dapat manggagaling sa kanya yung fire. Tama. Kasi kung hindi kompresado lang, Oo. wali. Hindi kasi pwedeng kaya tinatanong ni Nicole, ready na ba yung anak mo? Dahil hindi pwedeng mediocre lang yung ano mo eh. Correct. Nasa gitna ka lang, pwede na. Hindi kasi Ay, ang pwede na. Hindi pwede ang pwede na. Recently nga na nag-judge si Madam Mayet de la Rosa. Ay, oo, nakita ko yun. Co-presenter siya eh. Oo. Ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry is co-presenter ng Miss Universe Philippines Cavite. And ba't ko sinabi to? Hindi po biro yung mga co-presenters. Ito yung mga kayang lumaban sa big stage. Aha. So, ibig sabihin, kunyari, makita mo yung mga judges, mga artista, mga CEO ng mga malalaking kumpanya. So, dapat, ikaw mismo, mga ganong level ka na bigatin din. Kaya, uulitin namin, ready ba yung anak mo? Yan. Kasi nanay, hindi naman na ikaw ang sasali. Oo. Feeling kasi natin lagi, may mga ganon tayo na parang, ay naku, ang anak ko gusto ko maging Miss Universe, candidate, ganyan. Gusto ko maging Miss Philippines, gusto ko i-represent. Gusto ba nung bata? Tanungin muna natin. Di ba? Yan talaga yung pinaka-importante kasi pagdating sa laban, ikaw nakikipagbarilan eh. Hindi Correct. naman yung nag-uutos sa'yo, sige, laban ka na. Oo, hindi. Kasi Ikaw. alam ko, ready ka na. Tama. Oh. Ikaw yung sasabak doon. So, Oo. yung anak mo ba, 'di ba? Ready ba siya? Tsaka, aminin na natin, ready ba din ba kayo financially? Yan, isa pa yan. Kasi, May kaakibat na gastos. Meron. Oo. Yung mga make-up, yung mga buhok, Yeah. yung mga kung gusto mong, kasi ang enhancement parang hindi naman, ever since hindi naman bawal paggawa ang ilong. 'Di ba? So kung feeling mo mas gaganda yung anak mo kapag mas matulis yung ilong, Oho. o may budget ba dyan? Correct. 'Di ba? Yung Oh. mga pampahaba ng legs, 'di ba? Meron ba? Ewan, di ko sure. Padagdagan ng buto. Correct. Yung mga pampadagdag ng buto. Alam mo, hindi Di, tsaka- naman imposible. At saka ginagastusan talaga, di ba? Tama ba na yung may trainer ka talaga na Meron. kinukuha? Na Hindi yung pwedeng- paano maglakad, Correct. paano sumagot. True, hindi pwedeng yung kapitbahay mo lang na parang magaling rumampa. Tapos yung magde-train sa'yo yung kung paano sumagot, yung kumari mo Kumari lang mo rin daldalera. Hindi pwede yung ganon. Oo. So, Tapos yung pag-articulate ng pagsagot. Yes, correct. Ang daming At ano saka eh. pag-iisipan nyo, paano bang atake natin? Oh. Ataking Parang may- pabebe? parang may branding din Correct, siya. totoo. Oo. Ataking pabebe o kunyari single mom, ang atake natin as a single mom or ang atake ba natin taga-probinsya. May mga kwento pang Oo, ganon. ayan. Pero hindi natin mabubuan lahat ng yan, mami, kung hindi sure yung Oo. sasali. Kumbaga, in short, you need a team. Yes. Para i-push Correct. mo yung anak mo. Kami naman po ay nag-real talk lang ha. Oo. It is not to discourage. Yes, oo. Ang sabi, perfect yung term na ginamit ni Diego, Titans. Oo. Ang mga kalaban mo dito, yung height pa lang nangangaina. Maaari kasing maramdaman mo ay matangkad ka na, mga Correct. 5'7" Yeah, ka. ganyan. mataas. Pwede, kasi lagi naman ganyan pag halimbawa, kasi ang regular na height ng mga Pilipina, 5'3 to Oo. 5'5. Matangkad na Oo. nga yung 5'5 eh. So, nasa 5'7" ka. pag nag tapos, 5'7, agad yan mga kapitbahay, Oo. yung anak mo, isali mo, Oo, di ba? tangkad. Tapos pagdating mo sa totoong competition, Correct. yung 6'1 sila. nanliit ka. 6'1 po yung kalaban. Pero okay lang yun. Oo. Kahit 5'7 ka at 6'1 siya. Oo. Kung meron kang ibang ibubuga. Correct. O, diba? So,
Kaya nga 'di ba, it makes sense. Sabi ko dati sabi ko bakit may mga title yung mga tsunami Lakad, walk, correct. may mga Oo, may kung mga, ano-ano. So, meron pa nga ano ba yun, laglag bala. May mga ganun. May ganun kasi nauso nung time na yun. So may Oo. mga ganung klaseng walk. Ayan, oo. So, Kasi- talagang pinag-aaralan siya. Yes. Oo. So, siguro, tama ba? Parang depende yan sa katawan mo kung anong walk ang Mga mababagay ganon, sa'yo. siguro. May mga something siguro. Wag mo ko tanungin kasi simpleng patag nga lang natitisod ako. Initisod walk sa'yo. Sa bagay. Pag nakagi pa rin natitisod. Tisod walk. Ang walk ko ay 5655. 5655. 5655. Para bago 6'7" na lang. Ayan, Oo. 6'7". Ops! Ops. Sabi nila, Ano? luma na yung 6'7". Pagka sinasabi ko sa anak ko yung 6'7", sasabihin niya talaga sa akin, please don't say that. That's so 2025. Sabi ko, eto lang yung 2025, anak. Last month lang. Last month lang. Ay, di ba, kahapon nga kasi in-accept namin yung award. Uy, thank you, Oo. De La Salle, Araneta University. Salamat, Gawad La Salanieta. Salamat po. Most outstanding FM radio station. Yan, thank you. Ayun sabi ko kay Nicole, kasi napansin ko parang mga Gen X di ba? Oo. Sabi Gen ko, Z, Gen Gen Z Z. pala, Gen Z. Sabi ko, mag-Gen Z term ka mamaya. Tapos nataranta ako. Sabi ko, ano ba mga Gen Z term na ano? Kasi yung fine shite, kasi Oo. yata, para baka hindi pwede sa school, kasi Oo. fine as yata, yung Oo. parang pinagmulan. So hindi ko, Oo. ang naisip ko kagad yung Sigma. Oo. Sigma tsaka Slay. Oo. Di yabang-yabang ko pa sa anak ko, I used Sigma and Slay. Sabi niya, Mom, that's so luma. Luma na ba? Sorry naman. Parang, ang hihirapan talaga tayong makahabol sa ano nila eh. Totoo. Pero importante humahabol ka talaga. Correct, Oo. correct. O, anong sinasabi mo, kinikwento mo dito sa Ay, yun yung nga. award? Oo. Na mga Gen Z ang nandun. So, ikaw, gumamit ka nga ng term, di ba? na lumang Gen Z term na Na- pala. na luma na Tsaka, pala. alam mo ba, hindi na uso yung LOL. Oo. Parang IDJLOL. Ano? Basta may ganon. So parang ganun din. Nag-e-evolve. Basta Oo. nag-e-evolve. So parang ganun din. Baka yung paniniwala nyo about beauty pageant Ayan, is correct. outdated na. Tama. Ayun, Diba? IJBOL. BOL. Ayun, IJBOL. So, hindi na siya LOL. Oho. Ano Hindi, ibig diba, sabihin LOL, nun? alam na natin yung Oo. LOL, diba? Laughing out loud ba? So, Oo. IJBOL, I just burst out laughing. So, superlative siya ng LOL. Ibig sabihin, mas to Burst. the, Oo. Kung hindi lang siya basta nakakatawa, nandun siya sa to the Sobra. maximum As in, level. burst siya. Oo. Kaya, dagdag kaalaman. IJBOL. Kung tawang-tawa ng bonggang-bongga, IJBOL, di ba? Hindi lang LOL. Oo, hindi lang LOL. Luma na daw yung Ayan. LOL. So kung gumagamit ka pa ng LOL, alam Oo. na this. Ayan. Lumang tao ka na. OG ka na. 'Di ba? Ay. Ganon. So babalik tayo. Tama si Jegs na nabanggit niya yung tungkol sa mga Gen Z terms. Yung pageantry, ganun din. Oo. May mga makabago ng Yan. ibang paraan. Oh, meron pa IJBOL. IJBOLITIS. Ano to? Ang dami ko na nga problema. Dumagdag pa tong mga acronym na to. Pambihira. Nakakaloka. Parang bastos pakinggan. Parang mabaho. Hindi, parang Diba? ano mo, parang ang nakikita ko dito, parang gusto talagang i-separate ng generation ngayon. Yung kanilang mga, Oo. yung vocabulary nila. Oo, na guys, kayong mga kagaya nyo, halimbawa, Oo. yung anak mo, you don't belong to Kaya us. nga Yun nga. Ano ba yung tao? Meron pa silang term Kaya hindi na tungkol. sila nag-uusap sa Facebook kasi mga matatanda nandyan yung nanay at tatay nila eh. Kaya ako, hindi ako active sa Facebook. Ako din. Kasi mga matatanda lang daw yun nandyan. Sabi nila. Ganun. Oo nga, sabi daw mga matatanda. Meron nga, ano ba yung sabi sa akin ng friend ko? Sa Singapore. Wala na daw gumagamit ng Facebook daw doon. Daw ha? Friend ko lang naman niya kanakusap ng lasing. Mga IG na daw yung mga tao doon kasi nga feeling nila doon sa Facebook pang matanda. Oo. Kasi Diba? makikita nila yung nanay nila Nandoon. Nag-selfie. Ng puti-puti ng mukha. Correct. Nakakaloka talaga. Hindi. Ay nako, basta Jegs Diyan kinakahiya nila. Kasi na naman ang mga magulang, ano? Kasi naman yung mga magulang. Alam mo, ito, love na love ko yung mami ko eh. Alam niyo po yan, lagi ko siyang kinikwento. Hindi ko alam kung nakatutok siya ngayon.
May time pa ba? Meron pa. There was one time na akala ko na-hack siya. Uh-huh. Sabi ko sa kanya, na-hack ka ba? Tapos sabi niya, hindi. Tapos sabi ko, ba't ganun yung profile picture mo? Tapos sabi niya, bakit? Anong problema? Yung profile, ang dati niya kasing profile picture, ang background niya Mayon Volcano. So, Uh-huh. syempre ang ganda nun, di ba? Uh-huh. Tapos nagpalit, nakita ko, updated her profile picture. Nakita ko, naka-selfie siya, ang lapit. Tapos walang background na kahit ano, malapit lang. Kaya sabi ko, ano to ma? Nakakaloka. So, yun. Yes, sa mga dahilan. Yun sa mga dahilan kung bakit sinasabi nilang ang Facebook. Di ba yung Para daw sa mga kabataan ngayon, picture nila parang blurred na hindi tumitingin, na look away. Correct. Kaya sabi ko sa anak ko, di picturean mo nga ako, picture. Sabi ko, tingin ka dito, may ayoko. Oo, Basta correct. picturean mo lang. Totoo. Tapos yun yung i-upload nila. Oo. So, kunyari si Princess, yung anak ko rin, may phone. So, sasabihin ko sa kanya, babe, take a lot of photos. As ako na lang ang magpo-post or ako na lang ang mag-e-edit, gawin kong reel. Uh-huh. Wala akong makuha. Malabo lahat. Gusto nila talaga blurred talaga eh. Sabi ko, bakit ganito? Ba't malabo? Nakakaloka. So ganun no, babalik tayo dun sa nag-PM sa atin. So ganun po, may mga makabago ng mga paraan, ways and means. Hindi lang sa vocabulary, kundi pati sa pageantry. Pati sa Correct. pageantry, 'di ba? Tama. Baka iniisip mo na, pwede na to. Nag-iba na pala din sa Correct. katotohanan. Hindi na ganun. Oo. Ayan, good luck. Good luck. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!